So useless na ito. Pero makita natin dito na meron pa ring advantage kung meron ka talaga mga equipments na gaya nito sa panahon ng World War I. Next naman yung Second Battle of the Somme, March 21 to April 5, 1918. Fought along the Somme River basin in France. The Second Battle of the Somme is launched by Germans hoping to capitalize on the Russian army's collapse and attacking British trenches with artillery fire. The British are forced into retreat and the Germans win their biggest single territory gain along the Western Front since the war onset. So, ang nag-away naman dito yung mga British at Germans, pero ang nanalo naman dito yung mga Germans. At nagkaroon din sila ng panibagong territory para magdagdag sa kanilang win sa battle. So dito makita natin yung tank na ginagamit nila noon. Kung ikukumpara natin sa panahon nila, sobrang bihira na bihira na ito. Hindi madaling magkaroon ng ganitong equipment or parang military equipment noon kasi hindi pa sobrang established ang lahat ng mga industry noon. So, if if your military force sa isang country ay nagkaroon ng tank ay talaga ang advantage nila para manalo. Next naman yung Ludendorff Offensive March 20 Offensive March 21 to July 18, 1918. Also known as the Ludendorff Offensive, the 1918 Spring Offensive begins with Germans launching the string of attacks along with the Western fronts in hopes of winning the war before US. So, yun nga, ang kaaway naman nila dito yung US. German to US at silang nag-una ng attack para ma para ma-first nila ay para manalo sila sa US kasi kung kasagaran kung ma-surprise attack ang isa ka dakog chance na madaog jud mo. So katong gibuhat sa German na gi katong kanina time sa Ludendorff Offensive. Kaya picture. So next is the Second Battle of Marne, July 15 to 18, 1918. In the last offensive attack of the war, the Germans strike Allied troops near the Marne River in France Champagne. Attack in Flanders, but fooled by a set of false trenches implemented by the French. The Germans are met by heavy fire and a counterattack by French and American. As they approach the actual front lines and forced to retreat. So ang nag-aaway dito yung mga Americans at Americans, French, and also Germans. So natalo ang Germans dito kasi hindi sila um, hindi na-surprise sila sa attack ng naginawa ng kalaban ng French at Americans. At ito yung dahilan para ma-force sila mag-retreat sa battle. At ito yung picture dito. Mga soldiers na nagma-march. At next naman yung Battle of Amiens. Tama ba?
Battle of Amiens, August 8, 11, 1918. The opening attack of what would become to be called the Hundred Days Offensive. The Battle of Amiens is one of the most successful advances of World War One, with Allied troops securing more than 8 miles in the conflict's first fog-covered day, later called the Black Day of the German Army by General Erich Ludendorff. Catching the Germans by surprise, the Allies attacked with the help of 2,000 guns, 1,900 planes, and 500 tanks, causing a large scale German casualties. So, ang Germans na nililid ni General Erich Ludendorff ay parang na-surprise sila sa attack ng kalaban na prepared ang kalaban para ma-attack sila. At itong day na itong battle na ito ay fog covered, bali hindi sila parang mas malaking opportunity para matalo ang Germans dito kasi hindi sila aware sa kanilang surroundings dahil sa fog. At yun nga, prepared ang kalaban kasi naka-prepare sila ng maraming mga guns, planes, and also tanks na yun nga ginagamit sa military para ma matalo yung mga Germans dito. Hindi lang ang mga life ang natalo sa Germans, pati na rin yung mga moral nila. Kasi um, pag maraming mga natalo na soldiers, yung mga leaders ay parang na-force na mag-retreat which loses their moral. At ito yung mga yung mga buildings na nagiba on at habang nagma-march at nakikita natin dito parang blurry na ang front niya kasi yun nga ang battle na ito ay fog covered. Battles of the Meuse Argonne, September 26 to November 11, 1918. More than 1 million American soldiers take part in the battles of the um, Meuse Argonne in France dense forest of Argonne and along with the Meuse River, making it American Expeditionary Forces' biggest World War I operation. It would leave 26,000 Americans dead with 120,000 plus casualties. The deadliest battle in U.S. history, joined by French, aided by tanks and U.S. air services, planes, and the Allies captured tens of thousands of German prisoners. And after 4 months, Germany finally cedes, beginning its last retreat. So, ang nag-away dito ay yung mga um, French and Americans, parang nag-ally sila. At next naman, ang kanilang kalaban, yung mga Germans, which natalo din nila. At ito yung battleground na actual photo. Next naman yung second to the last na battle sa World War I ay yung Battle of Cambrai, September 27 to October 11, 1918. Part of the Hundred Days Offensive, British and Canadian Corps forces strike a decisive victory in Cambrai, in northern France, which had been held by the Germany since 1914. Surrounded, exhausted, with disintegrating morale, the Germans face the certainty that the war has been lost. So yun nga, dahil sa continuous defeat ng Germans, ang nalus na din nila ang kanilang moral, parang na tanggap na nila na talo talaga sila sa war. At isa din ito sa pictures na nangyari sa Battle of Cambrai. Mga soldiers na nag-hold ng isang gun
parang gana more improved kasi nang parang rat-rat gud ka inana gud na gun og makita din natin na parang mayroong tank sa kanilang likod. At yung last battle nag-start sa Mons at mag-e-end din sa Mons. November 11, 1918. Fought on World War I's final day. The Canadian Corps captures Mons, Belgium, held by the Germans since 1914 in the Battle of Mons. The early morning offensive happens hours before troops learn that Germany has agreed to an armistice at 11 a.m. It also marks the final death of an Allied soldier, a Canadian shot by a sniper minutes before the gunfire ends. So, ito yung last na battle, Battle of Mons. At dito yung makita natin na talo na talaga ang Germans pati sa kanilang pag-held captive sa Mons na area, na territory. At yun, uh, ito yung picture. Makikita natin dito para siyang isang celebration na um, victory against Germans at ang mga soldiers ay parang nag-declare na tapos na ang Germans. Tapos na ang war. So, proceed naman tayo sa effects of World War One. Kasi dahil sa brutal na nangyari sa World War One, makikita natin yung mga casualties and all, marami talaga mga effects, mostly negative effects sa World War One. Ang first ay World War One caused downfall of the foreign monarchies. Germany, Turkey, Austria, Hungary, and Russia. So, ito yung mga natalo sa World War One. Yung mga Germans at Austria, Hungary, parang nag-allies kasi sila at yun din ang mga naging na-end na din yung mga ano nila monarchies. Next is the war. The war made people more open to other ideologies such as Bolsheviks that came to power in Russia and fascism I fascism that triumphed in Italy and even later in Germany. So Bolsheviks, also known as the English in the English as the Bolshevists, were a radical far left and revolutionary Marxist faction founded by Vladimir Lenin that split from the Menshevik faction of Marxist Russian Social Democratic Labor Party. So, nakita natin dito sa isang effect ng World War One na more open na ang other countries sa mga other ideologies. Bali, parang ang World War One ang nag-open ng kanilang mind na hindi dapat i-invalidate ang isang country dahil sa kanilang ideologies. Hindi yun sapat para mag-start tayo ng war dahil lang different sila. World War One largely marked the end of colonialism as the people became more nationalistic and the one country after the other started colonial revolts in Southeast Asia, the Middle East and Africa. So yun nga naging more nationalistic ang mga country at ito yung mga medyo negative pa rin siya kasi isa din ito sa mga naging cause kasi hindi lang nagtapos sa World War One na meron kasing World War Two. So, yun nga, medyo negative talaga epekto. Parang naging marami pa ring divides na nangyari.
The war changed economical balance of the world, leaving European countries deep in debt and making US the leading industrial power and the creditor in the world. So dahil sa World War One, 'di ba, ang European ang nag-start talaga ng um, Industrial Revolution. Pero dahil sa World War One, na naging second na lang sila at natalo ng US ang European countries. Kaya masasabi natin hanggang ngayon ang US talaga ang number one in terms of economy kaysa sa European countries dahil sa World War One. Inflation shot up in most countries and the German economy was highly affected by having to pay for reparations. So yun nga, dahil sa mga ang inflation, yung pagtaas ng mga prices ng mga bilihin kasi dahil sa lack of mga resources at mga food na sa panahon noon dahil sa epekto ng World War One na wala na lahat pati mga businesses and all, malaki ang naging epekto doon sa German economy. Nagkaroon din ng reparations. So, wait lang. Reparation is the making of amends for a wrong one has done by paying money to otherwise helping those who have been wrong. So, alam niyo ba ang Germany hanggang ngayon ay still nagbabayad pa rin ng mga reparation or yung money para sa ibang countries dahil sa kanilang na-cause sa World War One. Ay bilyon-bilyon ang kanilang utang sa ibang countries para hindi lang para mapatawad pero yung take responsibility sa kanilang ginawa. With troops traveling all over the world, influenza was spread easily and an epidemic started which killed more than 25 people across the world. So yun nga, dahil sa every um, troops na nagta-travel all around, di ba makita natin no, sa report ay sa topic kanina na nagpupunta sila to France, to Germany, na palibot-palibot lang sila sa all over Europe. So, dahil dito, nagkaroon ng influenza at nagkaroon ng epidemic. Hindi naagapan ang pag-spread nito dahil sa maraming mga tao na hindi lang nagsistay sa one place. So, dahil dito, maraming tao ang namatay. Next is with all the new weapons that were used in World War One changed the face of modern warfare forever. So, parang ang parang na-realize ng mga nations dito na hindi pa sapat ang kanilang equipments na ginagamit or weapons at hanggang ngayon continuously na upgrade ang mga weapons pero ang mga weapons na ginagamit ngayon ay parang sobrang deadly na kasi nakakaabot na tayo sa nuclear weapon stage which kaya nitong makapatay ng buong nation dahil sa spread. Noon yung mga bullets and bombs. Pero ngayon, marami ng upgrades dahil parang na kung ite-threat ng isang country, ang isang nation, parang came prepared sila pero ang casualties ay marami talaga. Hindi lang soldiers ang mamamatay, pati na rin yung mga normal na citizens. Due to cruel methods used during the war and losses suffered, World War One caused a lot of bitterness among nations, which also greatly contributed to World War Two. Dapat net. I think World War Two na siya decades later. So, yun ayun nga dahil sa
Sorry, wait lang. So yun nga, ang World War II, dahil nagkaroon ng World War II dahil sa bitterness, parang hindi na accept ng each country na natalo sila at nanalo yung ibang country at nagkaroon ng bitterness among nations. Parang even though natapos nga yung gera, hindi pa rin hindi pa rin natapos yung hate within every nations. So, yun nga nag-cause ng World War II decades later. Social life also changed. Women had to run business while men were at war, and labor laws started to be enforced due to mass production and um, mechanization. People all wanted better living standards. So yun nga, na parang naabutan pa ito ng mga lolo yata natin or parents ng lolo natin na ang mga normal na lalaki ay dapat talagang mag sali sa war at yung mga babae dapat sila yung nagrara ng business. Kasi dapat lahat ng lalaki ay kasali sa war as long na siya sa right age para lang murag ma-increase ang military force sa country para murag dako lang chance na madaog sa war. After World War I, the need for an international body of nations that promotes security peace worldwide became evident. The cause the founding of the League of Nations. So League of Nations was the international organization headquartered in Geneva, Switzerland, created after the First World War to provide a forum for resolving international disputes. Parang gusto nito na at i-unite yung mga nations. Pero yun nga, hindi pa rin na-unite yung nations even though na merong mga organizations like this na parang promote peace good. Kasi hindi lang ay hindi pa rin na wala kasi yung hate eh. Next is World War I boosted research and technology because better transport and means of communication gave countries an advantage over their enemies. So, yun nga, um, na-realize ng ng mga tao dito or mga military force ay mga governments na dapat kailangan nilang i-improve yung mga military needs nila, yung mga transportations, also means of communications. So dito na yung mga nangyari yung mga improved navy ships, mga battleships, improved mga tanks, also mga use of phones na soldiers ay kang ginagamit sa soldier na murag via satellite na dahil na sa World War I murag na improve na halos tanan mga equipments or mga needs na kinahanglan sa isa ka military aron mas muda ko ilang chance madaog in the future wars na murag mo arise. Harsh conditions of the Treaty of Versailles caused a lot of dissent in Europe, especially on the side of the Central Powers who had to pay a lot for financial reparations. So, ang kanina treaty is one of the most controversial armistice treaties in history. The treaty is so-called war guilt. Clause forced Germany and other Central Powers to take the blame for the World War I. This meant a loss of territories, reduction in military force, and reparation payments. Bale yun nga, war guilt. Parang dapat mag-guilty ka, Germany, kasi ginawa mo ito sa World War I. Parang ganyan ang goal ng Treaty of Versailles. Versailles or Versailles. Yun nga, yung parang
dapat magbayad ka ng bilyon-bilyon para ma-forgive ka namin, para magkaroon ng good connection between us and your nation. Parang kanya, yan ang ginawa ng treaty. So, that's all. So, I'm going to ask you questions, and please answer. So, the first question is, what effect of World War One do you think is worse? I'm Can I ask Miss Valier? For me, Hello. the effect of the war. So for me, the effect of World War One, I think, is the worst is the life of the people is kind of Ay, wait lang. damay. Kay nagka-problem ko sa akong headset. Okay, go. So the effect of World War One, I think, is the worst is the kanang sa katong loss of technologies nila, which is lots of soldiers were died because of kanang ang ilang technologies is kanang not so far, dili siya kanang high tech, which is kanang murag sariling gamit lang nila na di para sa bang country good na mas kuan sila, mas murag abunda sila sa kanang mga gamit sa mga in terms of kana sa in terms of guys, In terms of, mga warfare gud nila nagagamit nila ng mga hey sweet, like mga panlaban gud like how about you, Mr. Hermeliada? Uh, for me, like, ito yun, like, sinabi ni Bali, katutong mga lives na lost because of the war. But also, like, for me, the kon also kanang walay assurance ba nga na human jud ang war, like kato, like you said, for example, nagkaroon lagi ng treaty pero in the end kay kuan, like nagkaroon pa rin ng mga iba't ibang mga hold yung mga ibang countries sa mga iba't ibang mga iba't ibang mga colonies or iba't ibang mga lands or countries pa rin, at meron pa ding mga issues, especially when it comes to like kada sa peace and mga militarization and different kinds of problems. So kato murag kung nagyapon to siya kay dili nagyapon siya assurance ba nga nagkaroon jud siya ng peace after atong mga treaties and different cooperation and partnership between countries. Ito siya. Tama, murag kanang alain kay na part ani sa World War One kay murag nahulog man gud na after sa World War One ang mga countries kay murag busy na sila mag-prepare para murag gina-expect gud nila na World War Two. Murag inana gud kay ilang grudges kay nagahold gapon sila grudges sa other each countries na ilang murag nakalaban. Maong murag ang after World War One kay murag na busy nun ang government dili para murag mag-develop og kang unity sa each country, but preparation para murag magkaroon na pug war kay para murag kuha lang sila so-called revenge. Ano na ba? So, thank you for your answer. So, next is Miss Makaligis.
ano, one of the most effect of World War One is ano, uh, one was riches were a system where powerful nation rose and wait. I think marami na unsa na nawalaan og balay tapos daghan pod na na daghan pamilya na apektuhan tungod sa war tapos ah, pod kanang marag naapektuhan pod ilang ilang pamumuhay ata. Kara lang. Okay, thank you. And lastly, Yes, good morning, good morning. Thank you. The worst effect that during the World War One would be, in my own opinion, it would be the a lot of people took a lot, di ba, during the World War. So, ano siya, excuse me, sorry na yung mga ero. Um, Money number one, they took a lot of lives of people during the World War One. And the second one would be the influenza and the virus that was spread during those times, which is wala na control sa mga tao. And that is the worst effect because the war could be controllable siya. Then it depends lang sa both leader kung ilahang sabutan nga okay ihinto na to ni or pwede siya ikuan pwede mag-represent ng isa nga sige mo kuan ko mo tawagan mo surrender ko or mapildi ang isa ka kupunan. So that is makontrol siya. Pero ang katong influenza nga nagkalat is dili jud siya ito pinaka worst para sa ako kay dili just like today that we experience this pandemic. So isa ka worst effect yun is virus nga nagakamit which is mag-control niya ang pagdagan sa ekonomiya. Kung naay mga iyon na virus, it would be the economy would be affected too. Dili mo dagat sa ekonomiya and wala tay paan o kanang consumption nato and the transportation and so on and so forth will be affected too. So that is the worst effect sa World War One po for me. Thank you so much and good morning. very, very good point. Kasi ayun na po ako ang murag maingon ako ng worst effect. Kasi tama jud yung ingon na murag makontrol bitaw jud na to ang sa mga war good na thing. Pero sa katong sa epidemic is let's say sa war kay nakita man nato na nasle mga different battles no. So yung mga battles kay pwede na to murag maingon na na-evacuate na to ang mga normal citizens while ang mga soldiers na dito sa battlegrounds. While pagkatong sa influenza, kay ah, marami yung naapektuhan nato pati yung mga normal na citizens na wala man sila appeal sa war pero sila nangamatay gapon sila dahil sa epekto sa pag yung mga travel ng mga soldiers kasi yung katong ingon nato nako ganyan na ang mga soldiers kay continuously sila nag-travel all around Europe para sa war o kato naapektuhan ang mga normal citizens sa kanang sa influenza imbes influenza lang siya kay murag makaya unta siya kanang control if ang mga tao or mga soldiers ato na time kay murag unsa gyud sila kay murag nara sila sa isa ka lugar pero dahil sa epekto ng ilang pag-travel to from place to place mas na spread ang ng influenza o kato ang nagkaroon ng casualties over 25 million people ang namatay so dako kay siya dako di kay siya impact o kato po akong worst na uh, epekto ng World War One. Thank you for your answer, Mr. June. Okay, Og okay ka po. lang. Additional lang during those times din po is they don't have a lot of equipment to discover something for the treatment of a certain um, virus. And then one ng epekto po which is lackings of equipment and nakafocus po ang mga tao sa una dito lang sa war, wala nakafocus sa health sa tao. So maupod na siya ang other key points po. Thank you. Yes, correct. Bitaw pag murag na unsa bitaw jud ang mga tao ato na time murag
ay pinata sa war karon, let's focus on this war and war itself only. Kato murag ang nakalimot na sila na uy na be influenza kung saan man nato ni. So, Pero murag dahil sa war murag ay kanina sa pangunahon unya na na sud ka man later na-realize niya ang spread kay dako na kaayo o dili na nila makayag kanang imbis magngita sila kanang let's say vaccine ato na time pero dahil nakafocus lang sila sa war wala na hinon naagapan ang maraming sobrahan kadaghan na casualties o kata nice. Masagdan lang na ako siya. Hello, good afternoon. Ay, good morning pa di. So, wala na yung pangutana. wala na, sir. Okay. I Wala have na sir. question. Ha? Okay, go June. Shoot. Ay, wait lang. Nada sir. Wait lang, sir. Wait lang, sir. Oh, go. Kato dahin ko, pero, sorry ha kung basig na banggit na daw, pero, kano sa nag-end ang World War One? Nakalimot ko. Sorry. 1918 po. 1914 started and ends at 1918 1918, okay, po. sir. Oh, And So, siya sa 1918. Sa Mons ba to, sir, no? Mons ba to, sir, no? Ina nine, sinuganan ano sa na. Mons ba to? 1914 nag-start, then nag-end siya 1918. So, before I give my generalization about the topic, I'm so sorry to inform Dito you. sa Mons. Tama ba, sir? Asa nga battle? Mons. Agoy, wait. More than 22 battles ang World War One. Memorize na ako asa na. basta nag-end, tapos ang World War One basta start nag-end siya and 1918. nag-end din sa months. No, kaya 1914 to 1918. So again, sorry to inform you class that the recording, wala dyan siya na-record from the pag-start ni Mateo hantod sa 45 minutes. I don't know sa tunga siya nga battle. So gamay ra akong na-record. So, okay. Wala man tayo mabuhat, no? So, I will give my generalization about the topic World War One. Again, it started 1914, then human siya year 1918. So, one of the reason it sa World War One, madunggan ko, Yes, sir. Yes. ano na lang Opo, siya, sir. paspasan na to siya. Yes, So, sir. nag-start yun siya it is because of the nationalism. So, lahi-lahi og idea, di ba? Bago nag-start ang 1914 ang World War One, di ba naamay nahitabo 15 during 1500s 1500s, which is colonialism is kanang ok anong good kaayo nag-sprout kaayo nag-start yung kaayo, they colonize empires territories hantod sa ilang makaya, di ba? 1500s katong during sa time Treaty of Tordesillas nga wherein nga si Pope gihati niya ang dili dili literally gihati niyang kalibutan ha, literally sorry, dili literally nga gihati niya ang kalibutan jud into left and the right, which is kato powerful nation man gud that time si Spain and si Portugal, which is part of unsa siya nga continent. Europe. Very good. It's just part of Europe, di ba? Unsa connected ani nga nabot man tag Treaty of Tordesillas pa sa World War One. Kasi nga na-mention dira si colonialism. Si Europe that time is powerful kay sila nga continent, which is si Spain and si Portugal. Powerful country kay sila na wherein they colonized daghan kayog mga territories, daghan colonies. Then that is the reason why nga nahitabo sa World War One in 1914 kay ah, gusto manggod sa mga gusto sa mga halimbawa ni Germany nga sakupon gud nila tanan, gusto nila kanang unsa ang belief nako mao po na ang belief sa tan, di ba na mention gay na ni Matthew sa nationalism, pero related gyapon siya sa imperialism kay gusto man gud nila dili lang ang belief nimo ang ilang i-control, also ang imuhang economy. So that is why imperialism is naa siya didto ni ano pa jud siya ni murag ni init jud kaayo ang nationalism that time during sa assassination ni Archduke Franz Ferdinand, which is ang prince sa Austria-Hungary. Kay that time is mga prinsipe lang man ang ilahang mga ang nagalid sa ilaha. So mao to siyang nagpainit god
ang assassination sa iya ha, pagpusil sa iya together with yung asawa pauli na yata to sila. Then na-create po ang Triple Alliance which is si Germany, si Austria-Hungary ug si Italy which also known karon nga Central Power. Mas familiar naman na sa Central Power ug si Triple Alliance which is ang main sorry, ang main reason lang nila is kanang kanang kay since watak-watak manggod ang Italy, watak-watak ang Germany that time after Napoleon Bonaparte nga pag ano god niya, pag-conquer ni Napoleon Bonaparte sa bawat territory that time. So gusto ni kisa katong nagdala basta gusto sa Germany nga isa lang ang ano nila ba? Isa lang ang process nila, isa lang ang pamaagi nila para isa lang ang information dissemination within that area para naa sila unity. Ay, wala lagi. Para naa sila unity. So mao to siya ang main reason no kay gusto jud nila nga i-impart jud or i-employ jud ang word nga control. Gusto nila i-control. So mao na-create ng Triple Alliance which is sa laing nga mga nasod part of Europe si Great Britain, si Russia, si France lahi ang ilahang pagsabot gud sa pagbuo sa Triple Alliance ni Germany, ni Austria-Hungary ug ni Italy kay hala ngano nag na may groupings nga nahitabo ani unsa may objectives nga na may pag-groupings si Germany ani. So sa ilaha ni Great Britain, ni France, ni Russia lahi ang ilahang interpretation sa groupings nga gibuhat ni Germany. So that is why na-create si Triple Entente or si Allied Powers. So lahi-lahi ang ilahang interpretation. So nagbuo-buo sila ng kaugalingon nila grupo. That is the time nga nag-start ang war. Next is unsa pa? So there are more than 22 battles sa nahitabo sa World War One og na-end siya sa Battle of unsa ito math? Battle of Moon. Sir, nag-start sa Moon. months o Mons? nag-export sa months. Oh yes. So noon Yes, sir. grabe kaayo ang ang nahitabo nga war during World War One pero ang pinakataas ato is ang Verdun Battle which is sa pinakadugay jud nga battle nga niabot og isa jud ka tuig. So na-mention po dito kay ina during sa Vermi Ridge or Vimy Ridge nga battle which is katong artillery tactics. Artillery tactics is wherein katong mga nasod is si Germany na nagagamit na siya og mga cannons, missiles kabasa ba oy mga missiles sa ilahang mga long range good nga mga pangdigma nila. So mas mao to sila nidaog to sila that time. After World War One, human na ilang battle, that's the time niabot po si President Woodrow Wilson nga gi-declare to niya ang iyang 14 points which is isa na dito ang Treaty of Versailles. One of the effect of it is the Treaty of Versailles wherein, di ba na-mention ninyo ang financial repartitions ni Germany. So, si Germany, kailangan niya bayaran tanan mga danyos. Dili lang specifically si Germany ha, pero si Central Powers or si Triple Alliance yun ha. Pero si Germany, manggod siya magkay ang main good kanang kung ang manggod ni siya ni Sol ko tong pagkamatay ni Archduke Franz Ferdinand manggod dito sa Austria. Dili man to mahitabo good ba? Ang Solsolero manggod kay ni si Germany. So mao to siya ang nahitabo. Gipabayad sila tanan sa mga damage, financial repatriation, tanan mga buildings, tanan mga pag-build sa economy. Kaya nga gaina during World War II, after World War One ang ubang nations kay nawala. Madunggan pa ko. Or nawala kong net. Oh my gosh, nawala ako. My gosh. Madunggan pa ko. Wala na siya. Madunggan pa ko. O, kara sir, madunggan Oh, na. so sorry nawala. So mauto siya, 'di ba? After World War One kay 'di ba other nations kay nag-start na sila rebuilding sa ilang economy, sa ilang nasod pero nagpabilin gyapon ang country sa Europe. 'Di ba? Especially si Germany kay nga napobre man sila, na bankrupt sila kasi sila sigbayad. 'Di ba na-mention ni Matthew na hantod karon is nagabayad gyapon sila og financial repartitions. So that's the time also nga ni boom si US ni bagsak or nagkaroon ng inflation
si Europe tungod kay sa ilang gibayad during sa World War One. And again, bias po si Treaty of Versailles no kay murag tungod ana kay naging ano pod si ano naging kanang nag-hold pod og kasakit or kasuko si ano si Germany sa ubang nations kay tungod nga nung giduot na yun sila di ba kasi gibawalan ni sila si Germany ginabawalan na sila mag-import or mag-import og magbuhat og mga ano kanang mga sandatahang panglakas gud nila more on sa military ginabawalan na sila that time kailangan pa sila magbayad og mga danyos daghan kaayo so ayun again, the effects po niya katong mga endemic tungod sa mga nagabaklay-baklay nga mga soldiers from France, Germany to Canada to US to Great Britain. So ayun, gidala nila ang mga sakit. So again, that is the kanang ano, kanang murag dili kay siya kabuuan ha kanang murag ano lang, murag one page lang siguro sa nahitabo sa World War One kasi nga World War One it takes kanang 4 years baya kaayo no so dili kay na yes po. Yes, dili kay nato siya maisa-isa tanan. Pero at least we know the reason kung nganong nahitabo dyan ni sa World War One. It is because of the nationalism, because kay gusto nila kontrolon ang kalibutan, gusto na later on ma-discuss po ni siya sa World War Two kung ang unsa na siya ang totalitarianism which is katong three nga mga world leaders god sila si Japan, si Japan, si si ano si oh my god si Italy si Mussolini basta si Mussolini something I forgot the name og si Adolf Hitler sa Germany so later on makamamen sa to ang as we go on with our discussion with World War II may balaan nato kay connected man gyapon ni siya diri si Treaty of Versailles paingon na siya sa World War II. So again, after ani pod nabuhat pod si League of Nations, which is wala gyapoy gamit si League of Nations bantog nahitabo si United Nations kay ano lagi ana nga mga prinsipyo. So I guess moro to siya nga to ang ano ato ang kabuuan sa World War One. Thank you so much Sir Matthew for having a or presenting a good presentation. It was wonderful. It was amazing. You give the insights and also the flow of the war from battle one until the last battle. So again, wala na yung pangutana. Niabot mo Thank you, sir. niabot mo tag 100 minutes, no? So again, thank you so much Wala na, sir. for ano. Sige, for next ano na lang sa for next week, maybe I will prepare the PowerPoint presentation for the World War II. Again, thank you so much for listening and let's meet next week. Bye everyone. Bye, sir. Thank you, Thank you, sir. sir. Goodbye, Hi, Good sir. classmates. night. Bye, sir. Thank you. Oh. Should be. Oy, 48 at saka 48 yap.